guys, good afternoon. Ayan, magandang araw sa inyong lahat yan, saan man kayo sa mundo o saan mang bansa kayo naroroon. Ngayon guys, ang ituturo ko naman sa inyo ngayon ang kung paano natin palalakiin to na dagdag. Ayan, dagdagan natin ang kanyang mga butas sa pamamagitan ng paglagay ng sikreto. Yan guys, paano nga ba ilagay yon? Ganito lang yan guys. Halimbawa ito, nagkita na yung dalawang tali na to. Yan, diba yan, kita nyo, nagkita na sila. Ngayon ito, ibubuhol natin ulit, ibubuhol natin ito ng paganyan. Yan, yan, ibubuhol natin yan na kapantay ito at saka nito. Ayan, ang dalawang to. Ayan, so ayan, ibubuhol ko muna. Ayan, pantay natin. Pantay na siya. Ganyan po yung pagbuhol, hindi po yung buhol na parang tinali. Ayan. Ayan. Pantay-pantay na po. Ayan. Ayan. Ngayon, ang unang gagawin pagka maglalagay tayo ng sikreto niya, ayan, halimbawa itong mata na to, ito at saka ito, pantay yan. So ang sinulid mo, kailangan papasok mo dito sa ilalim, dito po dito sa nakabuol na to. Ayan, dito, ayan, isa, ayan. Tapos kunin mo yung panukat mo, ayan. Halimbawa ito yung panukat mo, lagay mo dito. Ayan. Ayan. So ayan po, nakaganyan po siya. Ayan, doon po sa taas yung sinulit. Yan, po ang atak pa ganito pababa. Ayan, para pumantay. Ayan guys, yan po, sa taas po siya. Ayan, ito. Ayan, yan po sa bukol sa taas. Ngayon ibubuhol mo na to, kukuhanin mo muna yung yan, pag ganyan po ito sinulit, patong mo dito pag ganyan. Ayan, tapos yung dalawang pinasok mo, kukunin mo yon. Tapos ayan, ganyan po sa loob. Ayan, tapos ayan, tapos balikan mo ulit, isa, dalawa, atak, balik, tatlo, isa na lang po yung kukunin mo nun. Ayan, yung isa, bali pag-iiwalayin mo na yung dalawa. Ayan po. Ayan, so ayan, nakagawa ka na ng panibago, nadagdagan ng isa kasi kukunin mo na naman to isa dito. Ayan, bali gumagawa ka na ng dalawa, pahaba at saka pa lapad. Yan, yan po. Ayan, isa, balik-balik na lang po. Yan, ayan dito. Ayan. Tapos pag nakuha mo na dito, ayan, bali naging
naging dalawa siya. Yung isang ginawa mo, dalawa siya. Ayan. Diba guys? Ayan. Ito po yan. Bali naging dalawa na siya. Kasi ayan. Kumbaga nakasabit siya doon. Kaya siya naging dalawa. Ayan. So, para magkita ulit yan, paulit-ulit nyo pong gagawin to. Dito ulit. Ayan, dito sa pangalawa. Ayan, dito. Dito ulit siya, dito. Tapos dito. Dito. Paulit-ulit lang po yan. Tapos, pag nabuo na po ito, hanggang dito sa tali na to, itong tali na to, bibilang ka na ng 3 pababa. Yan. Ulitin natin para makita. Ayan. Tutok natin yan para kitang kita. Ayan. Ulitin po natin ha. Isa dito sa taas, isa. Ito, isa. Ayan. Tapos dalawa. Ayan, itong dalawang to. Ayan. Ito, dalawa. Ayan. 3. Ito dito sa loob, yung dalawa. Ayan. Ayan guys. Diba? Tapos, pagkatapos nito, kunin mo naman to. Ayan. Ganun lang. Paulit-ulit lang po. Ayan. Paulit-ulit. Ayan. Bali, sa isang, ayan, bali nakagawa tayo ng dalawa na sila, pero yung bilang niya, 1, 2, 3, 4 na siya. Ayan, paulit-ulit lang po yan guys, pa ikot hanggang umabot dito sa tali na to. Tapos pag nakaabot na siya dito, halimbawa umabot na, ganyan na siya, tatali mo ulit kagaya ng kanina. Yan. Yan. Ulit tayo ulit para klaro. Yan. Ulit tayo ulit. Ito guys ha. Ito po. Isa, ito sa gitna, sa taas, yan, isa, yan, ito, isa, sumama ko, masama itong isa yan. Ayan guys. Ito, nasa taas siya. Ayan. Ando sa taas ng buol. Ayan to. Ito. Ngayon, bubuol natin ulit. Gaya ng kanina. 1, 2. Ayan. Guys, to. Kung kita nyo, ayan. Ayan. 1, 2. 3, kukunin mo na lang yung isang piraso. Ayan. Ito, ayan. Ayan, ball. Tapos dito naman sa ibaba, isa. Ganun din po yan. 2, 3. Ayan po. Ganyan lang po. Paulit-ulit lang po siya
hanggang umabot nga dito sa tali. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. Tapos dito na naman, isa, dalawa, tatlo. Kumbaga itong isa na to guys, nakabaligtad lang, binaligtad lang. Kasi para madagdagan yung lumalaki na siya, lumalaki, pababa, pahaba, pababa. Ayan. Palaki na ng palaki. Ayan. Sa dalawa, tatlo. Ayan. Tapos dito sa dalawa, ayan guys. Ganyan po siya guys. Pag natapos mo na, ayan, ganyan siya. Ganyan kalalabasan niya, ayan. Okay, nakikita niyo po na malinaw, ayan. Bali, nadagdagan na siya. Hindi na siya kagaya ng kanina, ayan. Tuloy natin. Dito sa taas, sa dalawa, tatlo. Ayan. Tapos dito sa ibaba, isa, dalawa, tatlo. Ayan. Ulit na naman, no? Isa sa taas, dalawa, tatlo, bukol. Ayan. Tapos dito sa ibaba, isa, dalawa, tatlo. Paulit-ulit lang po siya guys. Ayan. Hanggang umabot ka nga dito sa isa na to na tali. Ayan. Ayan, ulit na naman dito sa gitna, sa taas. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. Ulit na naman dito sa iba. Isa, dalawa, tatlo. So, ayan guys, ganyan lang siya. Tapos pag marami na yan, pwede mo na ugutin. Lumapad na yan. Ayan. Ganyan na siya. Ayan. Diba? Para na siyang bahay ng gagamba. Kasi nadagdagan na siya. Umaba na at lumapad. Tapos balik natin dito. Ayan. Sa ayan. Dalawa. Hello. Ayan, mega shoutout sa inyong lahat yan. Ayan. SMY Tuber family. Ayan. God bless and good luck. Bye-bye.